channel. This is Carl Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. Ito ay ipapakita pala sa inyo today ay itong the North Face Terra 55. So kaya tinatawag siyang Terra 55 po guys kasi ang capacity po niya guys, ang loaded po na maximum niya ay 55 liters. So 55 liters guys ay mga kabisdak ay equivalent to 22.5 kilos. So, i-review po natin guys, samahan niyo po ako, i-review natin to ang Terra 55, the North Face Terra 55. So, samahan mo ako guys, ito na. So, ipapakita ko sa inyo. Kung makikita mo ito guys, mayroon siyang trekking pole sa gilid. So, may lagayan siya guys, ito, ang trekking pole. Kung sa mga mag-hiking kasi guys, mahilig kailangan talaga yung ganito, may trekking, lalo na nag-hiking kayo with yung mga rock mountain or yung mga nag-snow na mountain, ayan, kailangan na talaga ng ganito. Ito po yung lagayan niya, trekking pole. Makikita niyo guys sa gilid. Ilagay lang yung trekking pole dito. So, dito naman po guys sa kabila, both side dito guys, mayroon po siyang lagayan. May pocket siya na pang water bottle. So, kung mayroon ka namang water bottle na ganito, na sa previous kong video, mayroong clean can pen, yung insulated. Ganito po yun guys, pwede mo ilagay. Or normal na mga water bottle guys, pocket niya. Both side po yan guys. Meron po din po dito. Ayun, at ipapakita ko rin po sa inyo guys. Kasi ang kaibahan kasi nitong Terra 55 guys, yung main compartment niya. Ito. Buksan natin ha. Mayroon kasi siyang main compartment ito. Kita ko sa inyo ha. Ito. Yan. Meron siyang open dito. Pwede mong i-open dito sa gilid. Ito. Pwede ka mag-load ng mga damit mo dito. So, accessible siya guys. Ayan. Tanggalin mo lang to. Itong sa upper yan. So, makita mo na guys. So, madali lang maglagay ng mga personal things mo dito. Ayan. Kasi mayroon siyang malaking open sa main compartment niya. Hindi kagaya ng mga Terra Povero 85 na ang talaga buksan na nasa dito sa top load at dito sa baba. Ito naman ang kaibahan nito ay dito sa gilid. Yan yung itong Terra 55 na to. At hindi lang po ito guys, ang buksan na niya, yung open niya ng bag na to. Mayroon din po, i-close ko muna ha. Close natin. Dito sa top load. Yan. Kung ayaw yung magbukas ng malaki, ayan, dito pwede rin po. Yan. So dito. Yan. Yan po yung main compartment niya guys, mga kabisdak. At mayroon din po siyang compartment dito, makikita to. Meron din po siya dito, mga kabisdak po. Sa mga small things na pwede nyo ilagay yan. Ayan. Atin, ayan. Ang pagdalak nito guys, ganito lang po. Ganyan lang po siya. On both side po. Mayroon din po siyang mga bulsa dito guys, kung halimbawa mayroon kang ilagay na mga shoes, slippers, ayan, pwede rin po dito. Ayan. Itong Terra 55 na to guys, the North Face Terra 55, kung mayroon po kayong example yung mga water, yung may hose, pwede din po ipadaan dito. Ayan. Kita nyo itong logo na to, ayan. Yan po yung daanan ng hose, para hindi na kayo tatanggal-tanggal pa sa bag nyo. Ayan. Ang gagandahan nitong Terra 55 po, mga kabisdak, mayroon po siyang tinatawag na next bin. Ang next bin po guys, ay kaya po tinatawag po siyang next bin guys, kasi mayroon po siyang ventilation. So pag sinabing ventilation guys, daanan ng hangin para po ay para hindi pawisan yung likod nyo. Kasi halos sa mga mountaineers talaga, pinapawisan talaga ang likod natin dahil yung loaded yung bag na dinadala natin. At mayroon din po siyang protection na foam.
itong sa likod, makikita niyo yan guys, ayan. Yan. Maganda siya guys. Yan po yung tinatawag na mixed bin dahil sa ventilation. Ayan. Komportable kayo. Ayan. Ang Pubiro po kasi guys, ang pagkaiba sa Pubiro 85 po, ang adjustan niya dito po guys sa gitna. Pero ito kasing Tira 55 guys, ang adjustan po niya dito sa gilid. So makikita niyo yung pula na yan guys. Ayan. Kunikta yan dito. Ayan. Tapos dito ka mag-adjust. Ayan. Yan o. Luluwagan mo lang yan. Ayan. Ayan. Ayan po. Luluwagan mo lang yan. Ayan. Ano na siya. So kung gusto mo rin pong pa-fit sa likod mo, ito lang po ka mag-adjust guys. Ayan. Lock mo lang po yan. Ayan. Ano po yan ang pag-lock yan. So maganda to guys talaga tong Tira, the North Face Tira 55. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano siya mag-carry. Yan. Ito po yun guys. Oh. Ayan, sinuot ko na. Yan. At ganito po yun guys. Same po sa Pubiro guys, 85. Mayroon din po siyang ganito pocket. Ayan, nakikita mo yan. May pocket din po siya. Ayan. Both side po yan guys. Mayroon din po dito sa kabila. Ayan. So, ito lang po. Adjust mo lang po na kapag comfortable kayo. At dito po rin po guys. Same po sa Pubiro. Mayroon din po itong whistle. Ayan. Ayan po. Kasi ito kasi pag mga pang hiking kasi mayroon po talaga yung whistle kasi need po kasi yan. At mga broke kayo para madali kayong mahanap. Ayan. So, tapit mo lang yan, ganyan. Tapos lock mo lang ganun. Ayan. So, makikita nyo guys, di ba? Comfortable ako. Ang ganda. Ayan guys. So, ganda. Ganda nito guys, tingnan. Diba? Ito guys, ay mabili lang po to guys sa halagang 62 KD, Kuwait dinar. So, minsan kasi dito sa The North Face guys, mayroon po silang mga sale na mag-half price o magiging 31 KD. So, ang regular price nito talaga pag sa Pilipinas ay nasa mga 10,200 kung i-cash nyo po. Convert nyo ng good as pesos, yun 10,200 itong price na itong Tira 55 na to. Kaya, dito sa Kuwait, kasi may mga sale naman kasi, kaya nakakamura. Ayan. Pero pag bilhin mo talaga ng regular price, so nasa mga 10,200 pesos po. Yan. So balik tayo guys. So nakikita nyo na. Ayan. So ang ganda sa likod guys. Kasi itong Tira 55 po kasi guys, ang gandahan po talaga. Kaya tingnan mo, sinukat ko ngayon. Ang ganda. Kasi mayroon po kasi talaga siyang ventilation, kaya tinatawag na neck spin. Ayan guys. So ang ganda, di ba? So, tanggalin ko na to. Tanggalin ko na. So, itong Tira 55 na to guys na The North Face, ay mayroon po itong ibang kulay pa. Mayroon po dati green, mayroon po siyang black, combination sa asphalt gray. At ngayon, ito po yung color na available dito sa amin. Gray at saka parang asphalt gray po at combination sa red. Yan. At black. So, mapakita ko guys, ayan. Ito yung Tira 55. So guys, sana ay may matutunan kayo sa mga kabisdak sa ating pag-review na naman ng The North Face Tira 55. At dito na lang po ako. At sana po ay masubaybayan nyo po ang channel ko. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin, pakisubscribe na lang po. At pakilike na lang po yung video natin at pakishare. At sa mga hindi pa nakasubscribe, pakiclick na lang po yung notification bell para sa sunod kong mga vlogs. So, dito na lang po ako mga kabisdak, mga guys. Ayan, at God bless.